Na yung nakita natin ng mga nominees na in-interview nila, no? Ano yung masasabi niyo? Meron bang bigat din yung demeanor ng pagsagot nila, no? And even the way they look. We started off with Andy Bautista, Dean Andy at PCGG chairman. He was standing up, nagbigay siya ng opening statement. And we end with Attorney Legarda. Ano yung assessment niyo? I think really subjective yung choice, no? With Attorney Legarda, we saw that she was very informal. She was very comfortable with the topic at hand or the questions propounded on her. Kasi field of expertise niya yun, no? So actually, at the end of the day, ang magde-decide as to who gets to be in that shortlist, yung JBC members themselves. So if it matters, the demeanor, I don't know. Personally, I felt Attorney Legarda was very comfortable, very laid back. May or may not work to her favor, I'm not sure. But it may give the people an insight as to what kind of judiciary she will push if and when she becomes the first Lady Chief Justice. Sa tingin niyo ba, Attorney, na makakatulong ito sa pagpili ng next Chief Justice na ito na isa publiko at ito nga yung nakikita ng taong bayan? Although sabi niyo before, ginagawa na ito before, but ngayon lang ito na televised at nakikita ng ating mamamayang Pilipino. I think the process now is just an extension of the impeachment process, transparency. So, para sa akin, no, I think dati nang ginagawa ng JBC to. They scrutinize the competencies of each and every candidate. Tinatanong nila lahat ng questions na to. Ang difference lang right now is that because of the public clamor for transparency, natatanong on TV. But the questions, I think, will not be different. Ito pa rin yung kung alam mo na ang isasalang. That's the reason why I think nakapublish sa dyaryo ng JBC kung sino ang i-interview on a particular day, and tomorrow you'll be giving out the list of those to be interviewed. Kaya nga, kung meron mga tanong or comments o positions, fino-forward yan sa JBC members eh. So, ang difference lang natin today, and I think this is a plus for the Filipino people, is the transparency dahil naririnig ng taong bayan sino ang mga taong kinukonsidera para sa posisyon ng punong maestrado. What about tatlong lalaki ang isinala ngayon at tatlong babae? We've never had a woman Chief Justice yet. Sa palagay mo ba, sa nakita mo ngayon, merong laban itong mga kababaihan na nagpa-interview ngayon? I think each and every female candidate would have a fair chance. So I don't think it matters kung babae ka o lalaki. Parang sa akin, media hype yung kung babae yun. Although, syempre, kung babae maging Chief Justice is a first for all of us, no? Like the first time we had a female president, di ba? Parang, it's a milestone. But I think each one of the nominees here, of the candidates being considered by the JBC, would have their own competencies. And at the end of the day, the JBC themselves will deliberate on who would be those people most competent to be in that shortlist to be submitted to the president. So I don't think babae, maganda kung may babae, di ba? But ang scrutiny ng members ng JBC dito, ganun din eh. Parang curriculum vitae ang titignan dito at saka track record. Yes, Attorney, kasi tinitingnan nga natin may mga issue regarding age, competency, conflict, track record, and membership sa judiciary, di ba? So ang dami-dami nakita natin dito, ang dami-dami kino-consider. Kanina, it was about corporate law, tapos meron ding human rights, eto family law. So makikita natin, the public is being open to so many different facets of the judiciary. It's a good thing to have all these matters discussed, but at the end of the day, I think the people will be most interested kung sino ang taong makakapag-push ng judicial reforms, the much needed and much sought judicial reforms. And since this is public, no, dahil televised nga natin, tinanong kanina yung isa sa mga in-interview na is there anything in your background that would cause
the Supreme Court embarrassment kapag sinapubliko ito. And kailangan sagutin mo, mag-isip ka na husto, hindi ba? Malaking bagay yon. Yes. And kanina si Katrina Legarda was asked about her relationship with Ricky Razon. Bakit ganon? Bakit yung mga bagay na ganyan mahalaga na isa publiko? Because I think the reason why these questions are asked is to elevate potential conflicts issues. So, si Secretary De Lima, yung kanyang IBP cases, di ba? Yung mga complaints. Tapos, possibly si Dean Jokno, yung human rights stance niya. And then si OSG Hardelesa, yung kanyang conflicts, business concerns, di ba? As corporate counsel. So, eto si Attorney Legarda about family issues, exposure niya doon. So, makikita natin na sa ngayon, interesado na ang mga tao malaman sino ba ang mga kandidatong ito na kinukonsidera ng JBC. It's a very enlightening and educational process, and I'm excited to see at the end of this period, sa 22, pag natanong, ako, siguro hirap na hirap ang JBC to really look into sino ba ang best qualified to be in that Kagaya list. nga ng sabi ni Nikki kanina, kailangan talaga malaman, kahit I guess yung personal background, kasi pag as a Chief Justice, you have to imbibe integrity, credibility. If you have skeletons in the closet, baka biglang lalabas yan. In the age of internet, and ano yan, malakas ngayon. And So, I kailangan think talaga. all the members of the JBC, in their personal capacities, have been informed about these so-called skeletons or conflicts issues. Which is why, itong mga questions na sinasabi natin, this question came from this person or this person, kaya kailangan ilabas. Kasi, I think even the candidates themselves welcome these questions para once and for all, ma-address nila yung issues na yon at masagot nila sa taong bayan. Kaysa sa naman pinag-uusapan ito sa likod nila, mga questions. This time, if a question is raised against you and your person, nagkakaroon ka ng opportunity para sagutin head-on yung mga issues against you. Okay, so it was very enlightening. Yes. itong, Enlightening afternoon first day. natin. Thank you very much for the invitation to come Marami here. tayong Much. We natutunan. also Yes. learned a lot from you. Yes. Asaya pala dito, no? Because you get to see firsthand yung mga kandidato. And I'm excited to see some of these people I know. I'm excited to watch up to the very last kung sino sa kanila ang makukuha sa shortlist. Okay, Thank you all. Thank you very much. Ito is Attorney Cynthia Rojas, isang litigator. At kanina po, mag-summarize lang natin nangyari. No? This afternoon, we had Jose Manuel Cheljoc, na isang human rights lawyer. No? And then after him came Solicitor General Francis Hardeleza. At pagkatapos niya si Attorney Katrina Legarda, isang women's rights advocate. But kanina umaga, nagkaroon pa ng dalawa. No? Yes. Kanina sila, well, Si Dean Andres Bautista, Yes. ang PCGG chairman. We also had si Secretary Lana de Lima. Yes. And si Lawyer Soledad Soledad Cagampang de Castro, Yes. 67-year-old law professor. Itong anim na ito in interview today, they're just the first of 22 nominees Yes, na meron pa tayong interviewin. 16 na Until susubaybayan Friday. pa sa next days. At ito nga, nagtapos nga itong unang araw ng very exciting interviews. Humaba-haba nga, but very exciting. We got to know a lot about the nominees. At bukas nga, abangan natin sa umaga, ang isasalang si Supreme Court Associate Justice Roberto Abad, private sector lawyer Rafael Morales, law professor Raul Pangalanan. Pangalangan. Umpisa po yan ng alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali. And then alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon, we will have Justice Arturo Brion, COMELEC Commissioner Rene Sarmiento, at si Manuel Cianco Jr. Siya isang retired municipal trial court judge. Yes, okay. At yan, abangan nga bukas dito lang sa telebisyon ng Bayan. Nikki? Bukas po, alas 9 ng Yes. umaga, umpisa ng ating programang Search for the Next Chief Justice. Ang mga kasama nyo, si Cathy San Gabriel at Mark Castrodes. At sa hapon naman, simula alas 2 ng hapon, ako po at si Robert. So, yan po ang kabuuan ng ating programa ngayong araw nito. Magkita-kita po tayo muli bukas. Dito lamang sa The Search for the Next Chief Justice.
susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Sited near the equator, Singapore has overcome its lack of natural resources to become a thriving city-state. Sir Stamford Raffles, a British civil servant, brought the Lion City to world prominence. He had searched for a trading station to counter the Dutch influence in the Straits of Malacca. Trade today remains Singapore's mainstay. This busiest port in the world brims with unbridled energy. A little dynamo. A cultural potpourri in Southeast Asia, embodying the finest of both East and West. Things change at a phenomenal pace in Singapore. It is an ever-present reality as the tides of history continue to bring change to its shores. The art of Ong Kim Seng yield visual insights into the urban transformation of Singapore over the past 4 decades. When he returns to his favorite painting locales, such as Lorong Buangkok, this celebrated watercolorist yearns for the good old days. Singapore have changed. As it is, we can't resist change. Change comes all the time. And I'm sure 20, 30 years down the road, this place will eventually change as well. We can't live in historic times, and that goes for everywhere in the world. In the terms of spirit, we have become very modernized. We have become an ultra-modern city in terms of communication, and the spirit of the people have also changed and evolved with time. As a painter, although I have gone through many areas in this part of the world and also in Singapore, actually I've painted every nooks and corners of Singapore. It has to go on with life. It's go on with the change. And the artist itself have to evolve with time and change with time as you go along painting. The river was the lifeline of Singapore. But it has lost its role, and the old boats had to go. The river is where the first immigrants eked out a living. It is the very origin of the Singapore of today. Here is where the transformation of a fishing village to seaport is captured over the decades in the watercolors of Ong Kim Seng. This spot I'm standing here is my favorite spot where I used to paint, even till today. It's at Clarke Quay, and we are at the back of a hotel. The reason why I paint here because this Singapore River, and I'm closely associated with Singapore River.
Singapore River, as people say, is the lifeline of Singapore. It's where they brought in the goods from the outer roads to be distributed to all the go-downs. Now, this go-down has changed its character, it's changed its nature of business now. You can find a number of restaurants and discotheques and pubs around. So, change again. Against a backdrop of old go-downs, the riverbanks today are the perfect locale for an evening out. When the sun goes down, party animals are right at home in Singapore. The natural world and a rich orchid heritage is never far away in Singapore. The city has been carved out of virgin jungle and swamp. Bukit Timah Nature Reserve is rich in plant and animal species within its primary rainforest. Shielded from the buzz of traffic, nature's cacophony takes over here with a vengeance. Despite Singapore's rush to join the modern world, Labrador Beach remains much the same as what Sir Stamford Raffles would have seen it. Minutes from the city, the reefs fringing this precious stretch are exposed at low tide. Labrador Nature Reserve is protected, but fishing is allowed off the jetty. An oasis of tranquility. The coastline is the last on the main island with natural rocky shores, live coral and seagrass meadows. Just a boat's ride away is Pulau Ubin, in essence the last kampung in Singapore. A real rogue of an island, the slow lane starts as soon as you arrive and thread your way through fishing platforms known as kelongs. Once a trademark of Singapore, kelongs are now a dying breed, as fishing is no longer viable. Ubin's laid-back ambience takes one back to Singapore in the 1960s, with the simpler pleasures of life. There's something interesting about the kampong here. The soul is different, the spirit is different, the atmosphere is different. If you live in an HDB flat, that's difficult to differentiate between the flats in, say, Bukit Merah and Queenstown. A lot of similarity. But if you come to a kampong here, there's a lot of changes. Each house has its own image, it has its own style of architecture. Singapore has one of the most successful public housing programs in the world. The emphasis has shifted from providing a roof to a quality living environment. Today, 86% of the population lives in housing provided by the government.
Public housing is characterized by high-density, high-rise buildings. They are designed to take up as little of the precious land resources as possible. Ong Kim Seng grew up poor in a kampong. He didn't learn to paint with watercolors from anyone. When he started out in the early 1960s, he painted on both sides of the paper to save money. Today, he's a master of the method and a winner of many accolades in the field. A lot of meaning is left unsaid in the watercolors of Ong Kim Seng. This maestro of light, as he is known, knows he must manipulate the darks to give his painting a luminous glow. A signature style, marked by deft handling of light and shadows, to achieve oases of serenity in the midst of noise. Singapore never completely turned her back on the colonial past. All around the city are marks of British colonial influence in the neoclassical buildings. Like many new nations, the city has taken some time to sort out what to discard and what to keep. Marina Bay is the centerpiece of Singapore's urban transformation. Lovingly dubbed durian by locals after the prickly tropical fruit, the Esplanade Theatres on the Bay is Singapore's most exciting performance arts venue. With a necklace of public attractions framing the bay, the complex presents a myriad of local and international performances, from musicals and concerts to dance and theatre. Behind the facades of modernity, Singapore is undeniably Asian. Chinese, Malay and Indian traditions create the colourful contrasts that bring the city to life. A diverse cultural heritage forms the canvas of a rich social fabric. Every day is a party in Singapore. Well, almost every day. There are colourful festivals of special significance all year round. Chingay, an annual street pageant in Singapore, is staged as part of the Lunar New Year festivities. Although the festivals are special to certain races, all nonetheless enjoy it.
Singapore food is, above all, flamboyant. Like a riot of colours and patterns in a painting, food is a tasty tale about the city's unique tapestry. Food is more than just fodder for the body. Fellowship is what food is about in Singapore. Few places capture this national preoccupation than the street stalls, where gourmet and gourmand are united in their unbounded love for food. But the place where dreams are broken and bought is the shopping belt. Brick by brick and block by block, towers of glass and steel line what used to be mud tracks to make Orchard Road the premier shopping belt today. Virtually everything that is desired can be found in the malls here. Consumption culture is alive and well. Life is not complete without shopping malls in Singapore. All the most recognizable brands to complete the experience. This is a perfect case of walking down memory lane. When I was a child, I used to walk the roads in Kampong Slat. And this is exactly what it was before. Nowadays, it's so hard to find. Many areas are cemented. There are a lot of traffic moving to and fro. But not in this area here, in Lorong Bangkok. That's why I love to come here. Since then, I have switched from painting rural landscape to urban landscapes. As you can see in most of my recent paintings, there are scenes of the Singapore's central business district. MRT station, the MRT,
and also the new housing areas, HDD flats. And also new condominiums. I think it's a good change. It's a healthy change. And we can't receive it either. We can't be still painting kampongs or old atap houses. They're no longer in existence. People might say for posterity, but the thing is, it is history. We have made history. We have lived with history. We have depicted history. Changes in a blink of an eye. Events transpire. Leaderships rise and fall. People triumph and suffer defeat. For people who live for the news, we give you the world in an hour. Every day. News Live with anchors Robert Tan, Isabella Cantu, and Angel Movido. Mondays through Fridays, 9:15 in the evening. Only on PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sa ulo ng mga paunahing balita, live panel interview sa mga kandidato sa pagkapunong maestrado, sinimula na ngayon ng Judicial and Bar Council. Mahigit 2 trilyong piso na panukalang pambansang budget para sa taong 2013, isinumiti na ng Malacanang sa Kongreso. Hold departure order laban kay dating Pangulong Arroyo at ilang dating opisyal ng PCSO at Commission on Audit ipinalabas ng Sandigan Bayan at mga kumpanya ng langis muling nagpatupad ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Nagmumula sa pambansang sentro ng balitaan ng telebisyon ng bayan. Narito ang News at 6. Magandang gabi. Sa aming balitaan ngayong gabi, kasama namin si Rocky Ignacio na nakapwesto pa rin sa Palasyo ng Malacanang, si Haji Camino sa Metro Manila Development Authority Headquarters sa Makati at si Robert Tan mula sa Judicial and Bar Council sa Maynila. Siyempre, si Professor Edmond Rosales para sa ating ulat panahon. Una sa ating mga balita, naging abala ang mga kagawad ng media sa pagsisimula ng panel interview ng mga nominado sa pwesto ng punong maestrado. Ito'y upang kapanayam din ang mga aplikante sa pinakamataas na posisyon ng korte. May report si Joseph Parafina. Kung sa loob ng Supreme Court building ay naging abala ang mga miyembro ng Judicial and Bar Council sa pag-interview sa mga nominado sa pagkapunong maestrado, naging abala din ang mga miyembro ng media sa pag-aabang sa mga matatapos kapanamin o papasok sa interview room. Sa paglabas ni PCGG Chairman Andres Bautista, sinabi nito na medyo nahirapan siya sa maraming tanong ng JBC. Subalit, ikinatutuwa niya ito dahil sa naipalawanan niya sa JBC at sa publiko ang mga pagbabagong kanyang isusulong sa Korte Suprema kung sakaling siya ang mapipiling punong maestrado. Hopefully my record speaks for itself. I have, before PCGG,
I was the president and CEO of a major multinational. Bago pa man sumalang sa interview ng JBC Council, nakapanayam namin si DOJ Secretary Laila De Lima na umaming kinakabahan siya bago sumalang sa live interview ng Council. I'm really emotionally prepared and psychologically prepared also to be facing something like this because of the personal tragedy. We're attending to my father, who happens to be very ill, but I just have to put up a brave front. Matapos ang interview, sinabi ni De Lima na hindi magiging hadlang sa kanyang panunungkulan kung sakaling ang usapin na miyembro siya ng gabinete ng Pangulong Aquino. Since I accepted the nomination, I'm going for it. I accepted the nomination. I want to be considered by the President. Since I accepted the nomination, I want to be in the short list. And I think each and every aspirant and every nominee would have the same thoughts. Matahimik naman lumabas na interview room si Soledad de Castro Cagampang matapos ang interview ng Council. At matapos ang first round ng panayam ng JBC, nakausap namin si JBC member Congressman Neil Tupas na sinigurong nagiging masusi lamang ang mga miyembro ng JBC kung kaya't marami itong mga katanungan lalo na sa mga matatawag na mga top contender. Depende kasi kung gaano kahaba rin yung sagot. Kasi yung gaano kahaba yung sagot walang limit eh. Kaya ako, nung nagtanong ako, pinilimit ko yung sagot nila. Sabi ko briefly lang at wag lang habaan. No? Kasi alam mo, kailangan matapos ito lahat. At ako nakikita ko naman na hindi naman magkakaproblema kanina lang, no? Kasi una. Para sa Telebisyon ng Bayan, Joseph Parafina. At kaugnay pa rin ang simula ng panel interview sa mga kandidato sa pagkapunong mahistrado, alamin natin ang pinakahuling update mula sa Judicial and Bar Council mula sa aming kasamang si Robert Tan. Robert? Yes, Cathy, kakatapos lang lamang ng pag-i-interview ng Judicial and Bar Council panel sa pangalawang grupo ng mga nominado para sa pagpili sa susunod na Chief Justice. Alas 2:15 nang magsimula muli ang interview process kung saan unang sinalang si human rights lawyer Jose Manuel Jocno, founding dean ng De La Salle University College of Law. Isa sa mga binanggit ni Attorney Jocno ay reforma sa law education upang palakasin ang skills value ng mga nag-aaral ng law. Dagdag niya na sa tingin niya ay dapat ibalik ang essay writing sa bar exams. Pangalawang in-interview naman ng JBC panel ay si Solicitor General Francis Hardelesa at isa sa mga nasabi niya ay ang pag-aayos sa pag-aabuso ng proseso sa korte. Layunin umano niya ang mapabilis o ma-expedite ang proseso para sa kapakanan ng publiko. Marahil marami daw ang kaso ang umaabot ng ilang taon na nakabinbin sa korte. Sumunod naman si Attorney Katrina Legarda, ang huling interview sa araw na ito. Si Attorney Legarda ay isang women's rights activist at 1999 pinarangal nga siya ng Bayan Awardee. Layunin daw niya linisin ang korte tulad ng pagreorganisa ng Court Administrator's Office upang ma-expedite ang mga kasong nakabinbin sa korte. Kung siya ay pipiliin na susunod na Chief Justice, ayon kay Attorney Legarda na gusto niyang maalala bilang isang Chief Justice na patas. At dito nagtatapos ang unang araw ng interview sa mga nominado sa posisyon ng Chief Justice. Bukas ay 6 ang sasalang uli sa pangalawang araw ng pag-i-interview ng JBC panel. Cathy? Maraming salamat, Robert Tan, nag-uulat live mula sa Korte Suprema. Nilinaw ngayon ni Senador Chis Escudero na wala pang desisyon kung sino sa kanila ni late Representative Neil Tupas ang uupo bilang kinatawan ng Kongreso sa Judicial and Bar Council. Ayon sa Senador, hinayaan niya ang kongresista na umupo sa unang araw ng panel interview ng JBC sa mga CJ nominees dahil may caucus ang Senado ngayong araw. Dagdag pa nito, kukonsultahin niya si Senate President Juan Ponce Enrile kaugnay sa magiging hakbang sa naturang usapin. Matatandaang naglabas ng desisyon ng Korte Suprema na isa lang dapat ang kinatawan ng Kongreso sa JBC. Sa ibang balita, nilinaw ni Senate President Juan Ponce Enrile ang pag-amyenda sa konstitusyon ay limitado lamang sa economic provisions. Ayon kay Enrile, isinusulong niya ang charter change upang ayusin ang ilang probisyong may kaugnayan sa ekonomiya. Dagdag pa nito, sa pamamagitan ng pag-amyenda, magiging mas malinaw ang pagmamayari ng ilang industriya, partikular ang may kinalaman sa eksplorasyon, pagpapaunlad at paggamit ng likas na yaman.
Sa puntong ito ay tumungo naman tayo sa Palasyo ng Malacanang kung saan naroon si Rocky Ignacio para sa kanyang Ulat Malacanang. Rocky. Yes, maraming salamat, Cathy. Marami nga po tayong report tungkol dito sa Palasyo ng Malacanang. Pero uunahin po natin yung mainit na usapin ng ginagawang deliberasyon ng Judicial and Bar Council kaugnay ng pagkuha ng para sa bagong punong mahistrado. Muling binigyang katiyakan ni Pangulong Aquino ang pagkakaroon ng bansa ng patas na timbangan ng katarungan. Ito po ay isa sa mga binigyan diin ni Pangulong Aquino sa kanyang katatapos na State of the Nation address kahapon. Ayon sa Pangulo, malaking inaasahan ng mga Pilipino sa susunod na bagong punong mahistrado para kumpunihin ang landas ng pagbabago sa tunay na katarungan. Sinabi ito ng Pangulo kaugnay na rin nga ng pagsisimula ng pagpili na ng JBC para sa pagkapunong mahistrado. Giit pa ng Pangulo, hindi kasi magiging madali kung gaano kabigat ang pasanin ng malinaw na mandato para sa pagtamo ng makatotohanang katarungan. Bahagi kasi ng mga isinulong ng Administrasyong Aquino ay ang reforma sa hudikatura. Samantala, dapat makapagtalaga na si Pangulong Aquino ng bagong Supreme Court Chief Justice sa araw mismo o bago sumapit ang August 29. Samantala sa ibang ulat, may bago na po tayong NBI Director kapalit po ni Attorney Magtanggol Gatdula. Formal na po itinalaga ni Pangulong Aquino si Attorney Nonatos Cesar R. Rojas, R-O-J-A-S. Nauna na po itinalaga ng Pangulo si Rojas bilang officer in charge ng NBI noong January 30, 2012. Matapos pong masangkot nga si Gatdula sa kaso ng umano'y illegal detention at kidnapping sa isang Japanese national. Bago po sa NBI, nagsilbi pong regional prosecutor si Rojas sa San Fernando, La Union. At sa usapin naman po ng ratification ng Status of Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at Australia, ikinalugod po ng Palasyo ang pagratipika na nga ng Senado ng SOFA sa pagitan po ng Pilipinas at Australia. Sa statement na ipinalabas ng Palasyo, sinabi ni Presidential Spokesperson Edwin Lacerda na isa itong mahalagang hakbang para ibayo pang mapalakas ang national at regional security. Matagal na pong naratipikahan kasi ng Australian Parliament ang SOFA habang matagal namang nakabimbin sa Senado noong taong 2008 ang nasabing usapin. Dahil dito, formal na ipinaabot ng Malacanang ang pasasalamat sa Senado dahil daw po sa makasaysayang hakbang na ito. At syempre sa usapin pa rin po ng charter change, muling binigyan diin ng Malacanang na wala pong poder ang Palasyo ng Malacanang para pigilan ang lehislatura sa isinusulong na pag-amyenda sa saligang batas. Ayon po kay Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, posibleng umusad ang mungkahing amyenda sa Kongreso kahit ayaw pa ito ni Pangulong Aquino. Paliwanag ni Valte, independent po ang Kongreso at hindi maaring hadlangan ng Pangulo. Dumistansya naman ng Palasyo sa posibleng paghimok umano ng Pangulo sa mga kaalyado sa Kongreso upang hindi isulong ang charter change. Bagamat inaming hindi ito prioridad ng Administrasyong Aquino, nagpahayag naman po ng kahandaan ng Pangulo na pakinggan po ang usapin sa pamamagitan ng liderato ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Kabilang po kasi sa mga nais bigyan daan sa amyenda ay yung pong ilang usapin sa economic provision sa saligang batas ng 1987 Constitution. Pero paliwanag ng Pangulo, wala naman daw pong dahilan na magkaroon pa ng amyenda sa konstitusyon dahil tuloy-tuloy naman daw po ang magandang indikasyon sa ating ekonomiya. At yan po ang ating pag-uulat mula dito sa Palasyo ng Malacanang para po sa Telebisyon ng Bayan, siyempre sa tulong po ng RTVM. Ako po si Rocky Ignacio. Maraming salamat, Rocky Ignacio. Susunod, panukalang 2012 National Budget isinumite ng Malacanang sa Kongreso at DOTC naglaan ng mahigit 500 milyong piso para sa 7 ports ng bansa. Alamin ang mga detalye sa pagbabalik ng News at 6. Dakal pong salamat. Damo na salamat. Magsukuturan. Agyamana po, Nay. Salamat po. Dahil sa inaalagaan mong numero, libo-libo rin ang naaalagaan ng PCSO. Kaya naman panay ang thank you nila sa iyo.
PCSO. Pusong Pilipino, pusong panalo. Gising na ang inyong bagong pampagana sa umaga. Metro 1. Kompleto na ang inyong almusal na pinapainit pa ng malawakang balitaan. Bagong kaalaman, masayang kamustahan, pasyalan at serbisyong bubusog sa puso at isipan. Kasama ang inyong everyday ka-Metro. Maki-Metro 1 na sa umaga. Dito lang sa inyong telebisyon ng Bayan. PTV. Sa Pilipinas natin, bawat isa may posisyon. Pinuno ng pagbabago, kapitan ng sipag, tanod ng kapaligiran, heaven ng moralidad. Sa Pilipinas natin, bawat isa ay may mahalagang tungkulin. Pag pinagsama-sama, mas malayo ang mararating. Hawak natin, Pilipinas natin. Isinumiti na ni Pangulong Aquino sa Kongreso ang proposed budget na 2.6 trillion para sa susunod na taon. Social services sector ang nakakuha ng pinakamalaking pondo na umabot sa 698.4 billion pesos. Sumunod naman ang economic services sector na may 439 billion pesos at general public services na may pondong 346.1 billion pesos. Ayon sa Pangulo, inaasahan niyang tataas ang kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng naturang budget at good governance. Tumaas ng 190 billion ang budget para sa 2013 kumpara ngayong taon. Ipinaliwanag ngayon ng Malacanang ang hindi pagsama ng ilang mahalagang issue sa katatapos na sona ng Pangulo. Kabilang dito ang Freedom of Information Bill at hakbangin para sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino sa ibayong dagat. Alamin natin ito sa ulat ni Elena Luna. Pinunan ng ilang sektor ang hindi pagbanggit sa sona ng Pangulo ng mga usapin na nila ay dapat pinagtutuunan din ng pansin. Kabilang dito ang Freedom of Information Bill at kapakanan ng OFWs. Huwag naman po sanang sumama. Naintindihan po natin yung ganito because everybody wants to be mentioned in the SONA. Pero hindi po ibig sabihin na nakalimutan po ni Pangulong Aquino. Again, far from reality. Hindi lang po yung SONA, yung pagkakataon ng Pangulo na bigyang pagkilala yung ating mga OFW. Kayo pong press corps na nagko-cover sa Pangulo, alam niyo pong madalas silang nababanggit sa mga talumpati, sa mga interview. At hindi po dahil hindi sila nabanggit ay hindi po sila binibigyan ng kaukulang pansin. Ipinaliwanag ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Balte na wala sa SONA ang FOI bill dahil sumasailalim ito sa proseso ng lehislatura. We have spoken to Representative Everdone and ang assurance po namin niya sa amin ay by August ay ilalabas na daw po sa plenaryo, lalambas na daw po sa komite yung FOI. Samantala, tumanggap ng pinakamalakas na palakpakan sa SONA ang pagbanggit ng Pangulo sa Responsible Parenthood Bill. Ayon kay Balte, ang pagbanggit dito at sa iba pang priority bills ay magsisilbing paalala ng Pangulo sa mga mambabatas. Kasama po dyan yung responsible parenthood. The President also mentioned yung AFP modernization, nabanggit din po yung sin taxes measure, nabanggit din po ng Pangulo yung amendment sa Anti-Money Laundering Act, the third measure that is required for us to successfully avoid downgrading by the FATF. Mga gentle reminders po yan ng Pangulo. Matapos ang sona ng Pangulo, itatakda naman ng meeting ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna. Positibo ang maraming mambabata sa sona ni Pangulong Aquino. Malinaw at may direksyon umano ang mga inilatag na plano ng administrasyon. Narito ang report ni Joyce Salamati. Kontento ang maraming mambabatas sa sona ni Pangulong Aquino. Malaman umano ang sona ng presidente. Pinasalamatan ni San Juan Representative J.V. Ejercito ang pagpapahalaga ni Pangulong Aquino sa mga state colleges and universities. I'd like to thank the President for hearing our voices, especially on behalf of the students, the faculty, and everyone connected in the state universities and colleges.
Para naman kay Congressman Dante Liban, makatotohanan ang SONA. Ibinatay kasi ng Pangulong Aquino ang mga pahayag nito sa datos. Ito aniya ang patunay na may batayan ang lahat ng ginagawa ng Administrasyong Aquino. Ito ay hindi kwento lamang sapagkat punong-puno ng datos at statistika, no? Yun ang gusto makita ng tao no? At madaling maintindihan pag binanggit mo na nung una wala, ngayon ito numero. Dati kaunti, ngayon marami, no? Kaya yun ang lengguwaheng naintindihan ng masa at magandang dating sa taong bayan. Positibo rin si dating Pangulong Joseph Estrada sa buod ng State of the Nation address ni Pangulong Noynoy Aquino. Gayunman, mungkahi ni Estrada na dapat natutukan pa rin ng Pangulong Aquino ang mga batas sa pag-aangat sa kalagayan ng mga mahihirap. Sa dami ng problemang iniwan ng nakaraang administrasyon, he's speaking up. So, kontento po ba kayo sa naging pahayag niya? Kontento. Nasabi niya lahat yung mga tungkol sa edukasyon at sa kalusugan, sa health, saka sa food security. Kung may kulang po, dating Pangulo, ano po ang gusto niyo dagdag doon? Kung sakaling meron po. Siguro kulang lang doon ng konti yung tungkol sa peace and order. Umaasa naman si Senador Teofisto Ginggona III na maisusulong ang mas mahigpit na anti-money laundering law sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Sa AMLA, ang pagtatago ng maduming pera. Ano bang ibig sabihin ng maduming pera? Pera na nakaw sa gobyerno or pera galing sa krimen. Kailangan hindi lang ang mga kriminal ang mahuli, kundi ang pera nila na tinatago nila. Para sa Telebisyon ng Bayan, Joyce Salamati. Umani din ng papuri mula sa mga ekonomista ang naging ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Aquino kahapon. Ayon kay dating Philippine Economic Society President Ferdinand Aldaba, malaki ang naitulong ng job generation program ng Pangulo upang lumago ng 6.5 to 7% ang ekonomiya ng bansa. Samantala, sinabi ni Social Weather Station Director Dennis Arroyo, malaki ang potensyal ng Pilipinas upang tanghaling isang tiger economy sa Timog Silangang Asya. Umani rin ang papuri mula sa hanay ng media at iba pang personalidad ang SONA ni Pangulong Aquino. Inihayag ito sa Bulong-Pulungan Forum na dinaluhan ng mga mamamahayag, sektor ng medisina at opisyales ng pharmaceutical companies. Noel Perfecto sa detalye. Matapos ang makahulugan at komprehensibong State of the Nation address ng Pangulong Benigno Aquino III kahapon, agad naman nagbigay ng kani-kanilang mga reaksyon ng ilang mga personalidad hinggil dito. Ayon kay dating kolumnista at mamamahayag at kasalukuyang Bulong-Pulungan Forum host Didi Sitangco, ang SONA ng Pangulo ay tumalakay sa halos lahat ng aspeto ng governance. I thought it was such a good SONA, mainly because I may be biased, but I watched it as a common citizen. I understood it, and I like his call when he said that I didn't do it by myself. You helped me, the Filipinos helped me. Dinagdag pa ni Sitangco na balanse at patas ang pag-anunsyo ng Pangulo sa mga nagawa na ng administrasyon para sa mga boss ng bayan at ang mga dapat pang gawin para tuluyan ang maihatid ang tunay na serbisyo sa mamamayan. And when he said, it's a great time to be Filipino. Yes, I'm so proud to be Pinoy because we did something with him. And he initiated the change, the reforms. He was committed to it, and we followed because we saw its leadership by example. And I thought he exuded so much confidence. And when he said na, you helped me, yung mga boss ko, tinulungan ako, di ba? Bakas naman ang kagalakan sa mukha ni Patricia Pascual, Vice Chairman ng Pfizer Philippines Foundation Incorporated, sa mga ibinalita at inihayag ng Pangulong Aquino kahapon. Si Presidente po, we're very proud of, it's a very accomplished SONA. Yun ang maganda makita, kasi may pruweba May proof siya that he's really placed the government from one end to an improvement talaga after just 1 year. So I think it's a very positive outlook for the Philippines. The fact that we have received an upgrade, especially on our rating, is very important. Nagpapautang na tayo ngayon. Noon hindi tayo makautang. So importante yung accomplishment ni Presidente.
Hindi naman mapigilan ni Dr. Rod Solante, Pangulo ng Philippine Society of Microbiology at Infectious Diseases, ang kanyang pagtiwala sa mga anunsyo ng Pangulo, partikular yaw may kinalaman sa pagpapalakas pa ng ekonomiya ng bansa. As a doctor or as a physician, what was one thing positive about the SONA is that he specifically enumerated specific infectious diseases that the government is currently carrying on in terms of priority, in terms of prevention. One of that is dengue fever. Ilan lang sina si Tanco, Pascual at Solante na nagpahayag ng kanilang pagtitiwala sa mga promesa ng Pangulong Benigno Aquino III na kanyang ipatutupad para sa kapakanan ng mga boss ng bayan. Para sa telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto. Maglalaan ng 556 million pesos ang Philippine Ports Authority para sa pagsasaayos ng 7 daungan sa bansa. Sa pamumuno ng Department of Transportation and Communications o DOTC, i-upgrade ang mga daungan na nasa Iloilo, Leyte, Albay, Dumaguete at Lucena. Ayon kay DOTC Secretary Mar Rojas, ang naturang proyekto ay inaasahang madaragdag ng bilang ng pasahero at makapagbibigay ng isang ligtas at maayos na paglalayag. Nauna nang naglaan ang DOTC ng 93.8 million pesos para sa rehabilitasyon. Problema ng mga informal settlers sa bansa patuloy na tinututukan ng National Anti-Poverty Commission. Alamin natin ang detalye mula kay Aljo Bendijo para sa kanyang tanging ulat. Dalawang opsyon ang kinukonsidera ngayon ng National Anti-Poverty Commission upang tugunan ang problema ng mga informal settlers sa bansa. Ito ay ang relokasyon sa labas ng Metro Manila o di kaya'y ang pagtatayo ng mga medium-rise buildings malayo sa mga danger zones pero hindi kalayuan sa mga itinayong bahay ng mga informal settlers. Pero sa dalawa, mas nangingibabaw ang opsyong tayuan na lamang ng mga medium-rise buildings ang mga ito. Mas mahirap kasing ilipat sila ng tahanan malayo sa kanilang mga hanap buhay na naging dahilan kung bakit bumabalik sila sa Metro Manila at magtayo na naman ng mga barong-barong sa lupang hindi naman sa kanila. Ang problema kasi sa relocation facilities, kung itatapon mo sila sa malayo, no, magko-construct ka pa ng school buildings, health facilities, may mga lugar na walang daan. No? So, mas mataas ang gastos. At worse pa, yung ililipat mo doon, wala silang trabaho. Sa tala, ang Quezon City pa rin ang may pinakamaraming bilang ng mga informal settlers, sinundan ng probinsya ng Rizal sa Calabar Zone at Davao City sa Mindanao. Sa kabuuan, may halos 500,000 informal settlers na may 1,016 na strong materials at 79,000 mga light materials na mga tirahan ng mga ito. Ay naman kay Ace David, isang Pinoy na ngayon economic advisor sa Republika ng Palau, mas mainam pa rin na palakasin pa ng gobyerno ang programa sa pagkain sa bansa na kapag tuluyan ng may patupad ay madali na lamang tugunan ang problema sa pabahay para sa mga informal settlers. Giit pa ni David na trabaho at hindi pera ang dapat ibigay na ayuda sa mga maralita bilang sagot sa problema ng kahirapan sa bansa. Food security. That is very basic. Kaya nga, napakaganda nung ibinalita sa SONA yung pag-angat ng agrikultura. Dapat mas turuan mangisda ang isang tao kaysa bigyan mo ng isda. Nais namang imbestigahan ni Sibak Party List Congressman Sherwin Tugna ang mga kumakalat na balita na di umano'y ginagamit sa baluktot na paraan ang pamamahagi ng pera na nakalaan para sa Conditional Cash Transfer Program ng gobyerno sa mga mahihirap. Mahalaga na tignan ng ating mga head na DSWD na siguraduhin na itong mga pondo na ito, Conditional Cash Transfer Program, ay maibigay natin doon sa ating poorest of the poor, yung mga informal settlers, para naman talagang sila ay magkaroon ng pantawid sa kanilang pamumuhay. Para sa telebisyon ng Bayan, ang Aljo Bendijo. Abangan mong kahing maibaba ang minimum fare sa jeepney, binawi na. At panibagong oil price hike ipinatupad ng mga kumpanya ng langis kaninang umaga. Yan at iba pa mga balita sa pagpapatuloy ng News at 6. Round the clock na pag-uulat
Walang tigil ng pangangalap ng impormasyon. Kumpletuhin ang inyong Sabado at Linggo sa mga pinakasariwang balitang hatid ng PTV News Team. The Weekend News, kasama si George Bandola, Rocky Ignacio at Waywaya Macalma. Tutukan ang mga pinakamainit na balita at isyong pangbayan tuwing 6:30 ng gabi. Dito lang sa inyong telebisyon ng Bayan. The world changes in a blink of an eye. Events transpire. Leaderships rise and fall. People triumph and suffer defeat. For people who live for the news, we give you the world in an hour, every day. Newsline with anchors Robert Tan, Isabella Cantu, and Angel Movido. Mondays through Fridays, 9:15 in the evening, only on PTV.